Hi guys! Subali nandito pala ako guys sa Barcelona, Sorsogon. So yung guys, ang ganda ng tanawin guys. So nakakawala ng stress. Siguro yung tourist spot nila, ang ganda oh. Kakawala ng problema. Wow, beautiful. Nanginginig-ginig pa. So yun guys, papasyal tayo dito sa gilid ng dagat dito sa Barcelona, Sorsogon. So ayan, lalakad-lakad tayo guys. Ayan, may mga upuan guys. So wow, marami siguro ditong turista guys. Yung simbahan ng Barcelona, Sorsogon guys. Ayun oh, ang ganda-ganda Barcelona. Dito tayo guys sa Pangpang. Onana, Sorsogon. Yan. Wow, tayo guys sa dagat. Ayun guys, so ayun yung mangrove. Oh, ayun. Nakita nyo guys yung namumuti, parang alon yun na. Ayun oh, ang layo ng alon no. Ayun oh, may naliligo. Ayun yung mangrove oh. May bangka din guys. Nakita nyo guys, para tayong turista guys. Oh, ayan oh. Bonus ko yan sa inyo guys. Dito lang yan sa Barcelona, Sorsogon. Onana, Sorsogon. Yan. Yan. Tower. Mikot-ikot. Oh, para tayong turista guys. Oh, kaya lang masyadong mainit guys. Oh no! Okay lang yan oh, para sa inyo. Dito lang yan sa Barcelona, Sorsogon. Onana, Sorsogon. Mga turista, pumunta na po kayo dito sa Barcelona, Sorsogon. Ang ganda ng dagat. Ayan o, tahimik. So ayan, nakikita nyo guys. What? Tubig dagat sa Barcelona, Sorsogon. Dati palagi lang tayo sa Albay Golf. Oh. May blue marlin din siguro dito guys. Paano masabi? Bangka oh. Nakita nyo guys? Hey! Maraming bangka. Ayun, ang digdi may ka-date. Beautiful! Wow! Fantastic baby! Ganda-ganda dito sa Barcelona, Sorsogon. Turista, tara na sa Barcelona, Sorsogon. Pagpunta nyo sa Albay Golf, dito din kayo sa Barcelona, Sorsogon. So yun guys, so bali naipasyal ko na kayo dito sa dagat ng Barcelona, Sorsogon. So bali uwi na ako guys kasi baka maiwan tayo ng jeep. So yan, bonus pa, ikot pa uli natin. Yan, yan, Barcelona, Sorsogon. Oh my God! Welcome po, Taurus 58 Vlog. Mga taga Sorsogon, pa-subscribe naman, Taurus 58 Vlog. Mga taga Barcelona, subscribe na. Salamat sa napakagandang dagat dito sa Barcelona, Sorsogon. Barcelona, Sorsogon, Barcelona, Sorsogon. Mainiton, uwi na ako. I believe I can fly.